Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ara, hello, gasalad ka? Hello? Ara? Ara? Hello, good morning, good morning, good morning. Hello? Delete ako. Well, medyo i-check na ito yung audio signal. Audio check na rin sa tutanan ng mga ka-aksyon. Hello, good morning. Good morning, good morning. Be, check na ito yung signal. Ara. Please, sa itong mga online viewers, you can simply give us an information kung naga-bation kami o kung hindi. Good morning. O kung gasagra, kamusta? Signal check to danay. Signal check na rin sa itong mga ka-aksyon. Basi ba hindi tayo karoon magribati ayaw? Diyan mag-off. How this time? Kamusta? Hello, good morning mga ka-aksyon. Shout out ko nanay. Bebeda mo unta sa tanan. Hopefully nga kung pila ka bilog ang naga-comment kag naga-good morning, amo man nakadamo ang ma-share sa aton yung Facebook Live. Oh, loud and clear ka no? Loud and clear, loud and clear. Dapat yan ba join sa action pa pang next tao mo? Dre ka. Dre ka sa piya ko. Okay, clear na clear. Good morning. Paano niya? Muna naman, hindi kami ka-monitor. Wala kami monitor. Wala kami monitor.
Hindi naman mababatian, wala kami monitor. Wala? Wala. Okay, wala kita monitor. Okay lang. Anyways, good morning sa liwat sa mga ka-aksyon. Ako si Aksyon Jan, inupod ko si Aksyon, Marnie Kira. Good morning, Marn. Shout out kay Action Eden ko na This is Aksyon, Marnie Kirao. Hello. Good First morning. time. First time. Loud and clear. Loud and clear. Good morning, mga ka-aksyon. Oh, handa na ka mo? Handa na ka mo magpinalagpat? Mga pinalagpat alay subong nga aga. Dapat kung pilaan mo ganyan bako pero may kung pila ka bilog ang naga-comment sa aton diri nga Facebook Live. Dapat amo man nakadamo ang naga-like kag naga-share. Di pa damuon tanay. Gasagrak ang agi. Gasagrak kuno ang agi. Okay, dali ba i-check ko dibi sakon nga ano Loud kung and kamusta ang clear, signal. Loud and clear. Loud and clear. Loud and clear na. Loud and clear May na. gasagrak. May gasagrak pagid ko no. Ready na ta Action LA? Okay, ready na ta ko no. Once again, good morning. Welcome sa tutanan nga mga ka-aksyon na. Subong nga aga liwat na mo kami magapanagtag sa inyo. Ba pilaning price action Marnie? 500 pesos. 500 pesos nga cash. Sa aton tanan nga mga nag-monitor, pwede ka mo dira ka like, share sa aton nga Facebook Live. Pwede man ka mo ka-send sang inyo nga stars kung gusto niyo da mag-send sang stars. Okay, pwede ka greet or ka shoutout. Sige, mang shoutout anay samtang ginapadamo naton nga no. Action Marnie ka daw mo shoutout anay be. Alin sa pinaka-start daw. Pwede mo scroll down. Paano na pa-scroll down ko na pa shoutout ang reaction Marnie. Kabalo ka mo nga first time na reaction ni Marnie on screen kag on air. Oo. Okay, sige. Sino di aton nga mga online viewers subong aga. Action Marnie, go ahead. Hello, good morning. Good morning kay Beverly Himungala Malabo. Good morning Action Radio ko no. Ano gusto isulit man ngala nila? Kanyete Quirogo Bringas. Good morning man kay RC De Leon, Kanyete Quirogo Bringas. Kaduwagid sa mga ano. Kaduwagid ba? Delete. Kagkay. May De Leon di. May De Leon. Hindi na itong De Leon. Nakita ko to. Si RC De Leon. Happy anniversary Action Bacolod. Happy anniversary. Naligan na kami nag-celebrate anniversary namon. Wala itong dapat gina-like and share. Hopefully nga kung ano kadamo ang naga-comments. No, dapat amo man nakadamo ang naga-views and amo man nakadamo ang naga-share. Mas better kung i-share nyo para Si Dennis. damo ano. Dennis? Baka na da. Sige, Den. Baka na da. Taga Energy Fans Club. Alex Montesa, ara naman. Fresh na fresh. Paano ang fresh? Thank you. Paano ang fresh? Ay, ako lang. Ay, abi ko gali ano to. Ay, ano naman. Hilavier, alin na siya si Sir Hilavier. Pero may ako na ginamuno kung nga nalingaw sa kuno. Lingaw-lingaw na lang ne. Sige. Hil Javier. Good morning, Action John and Ma'am Marnie. Ma'am Marnie. Yeah. Ma'am Yarn. Ma'am Yarn. Ang bal ni Dennis si Tatibo Ruma, pinalagpat sa tanan. Amo na saya. Yes, I'm ready. Ready na ka ba mga ka-aksyon? Pinalagpat? Start na tagaw. Wala ito signal sa itong sapya ko. Okay na ko no? Sige. Mga ka-aksyon, for today's episode sa aton nga ARV Anniversary of Online Giveaway. Of course, may kita din nga pila ka mga segment. The first segment, paano kita mo papakot? Kita mo to ang bako pakot pinalagpat. Ano nga pinalagpat nga pagpakot-pakot? So for today, first natin nga game is Guess What's in the Box. Oo. Guess What's in the Box. Dapat mapaktan kung anong ara sa sulod sang box sa ginakapitan rin ni Aksyon Marnie Kirao. Wala pa nakasugod ha. Dapat amat-amat lang. So meaning mahatag kami sa inyo sang clue. No, we'll be giving you clues. Siguro, mas mayo kung hulaton nyo ganyan matapos ang clues or kung may ara na ka mga guess, go ahead. Diretso dayon kay para kamo din makakuha sang 500 pesos sa cash. Another one, i-make sure nga na-share ang ato nga Facebook Live. Wala pa galit, Dennis. Ref na ko na. Oo, paano Dennis, kasulod ang ref sa box nga mo na kadako? Sige, yabe. O sige, be, ipasulod di sa among paminsaron. Paano kasulod ang box nga mo na kadako?
Sige, Dennis, dipinsahe nga daan. Paano kasulod ang mga box? Ara na, nagsugod na sa Guess What's in the Box with your Action Radyo Admin Pips. Amo na nga, ton, subong diri nga, mangin kaupod, subong nga aga. Wala Wait lang, picture. gid. Gareklamo nga, kunto nga mga ano, ho? Wala video. Hindi, wala pa sila kuno na sharean sa Facebook. I-share I-share to dana sa ila. Kay basi karo ka bati ta istorya balawa. Share ka mo, dapat may share badge, ha? Kag mas mayo gid ko na share ginila tanan, no? Kay para makasugod na kita masubong nga adlaw. Okay? Start. Wala. Amula na siya. Okay, kay ano. Guess what's in the box? Rolio! Ready na! Ang tanaan, handa na ang kamot kag para magpakot. Tani subong madaog ko. Depende sa lakat sang panahon. Okay, panubunubuan ta lang ang aton nga sang audio ko, no. Oo, dapat ga share gi kamo. Share in public our Yes. Facebook Hoy, makon mo bago pula pa ta kasugod 255 ng comments. 265 na ako, 257 ang comments. Don't share. Oy, Beverly, wala pa kasugod, nag-ballpen ka na imo niya. Hindi ka pa nakaroon Wala pa gani. Okay, let's start. The ball rolling. First clue for our guess, what's in the box? Ano action mo ni aton nga first clue? Clue number 1. Ginagamit sa sulod sang opisina o konbluthuan or school. Remember, ang kwao namon nga sabat, kung anong mapin ni Axon Miles Robles de Leon. Yes. Kompleto Wow. niya. Na? Wala ko nung gagawin share badge. May sabat, ballpen, wrong. Laptop, wrong. Paano kayo kung laptop sulod sa nga mo nga Ballpen, wrong. Hindi. Face shield, hindi. Hindi. Face mask, hindi man. Ginagamit sa sulod sang opisina o kon school. Na. Hi, Sister Mas. Sister Mas. Nakalala niyo pagpakot da, Chok? Hindi Pagpakot chok. da, Book. May book ka? Book? Pencil pen, notebook. Wrong. Hindi. Pencil Lapis, pen. hindi. Box sa ganing suludlan. Cutter, hindi. Hindi. Wala gagawa ko niya share batch. Okay lang na, continue lang sige lang. Magwa lang na Magwa lang nasa, pagwa lang. Knife pagad. Knife. Ay, yabi. Hindi man. Cellphone, bond paper, stapler. Ma-proceed kita sa next siguro nga clue, no? Clue number 2. Clue number Pero ta two. si Guy, tagay kwarta. Clue number 2 kita action array. Puti nga ginapahid. Puti nga ginapahid. Puti. Eraser, hindi man. Tumbler, hindi. Hindi. Alcohol, Wrong. wala Hindi, alcohol. Printer, printer. Ay. Paano ginapahid ang printer? Rolling in? Anong rolling in? Anong rolling in? Gaintra si Kay Miss Nona. Gaintra si Kay. Kay, bira Kay, bira. Colored pen, hindi. May nagsabat na. Tara na. Ipin lang namon. Pin lang namon. Hindi ba pin? Action Ray, ikaw guro mapin. Hindi naman Pin di na lang, mapin. sir. Alright, please. Hindi, ayaw. Ang pinaka first kay ginakasaga. Remember, ang among nga batunon dire on our own view. Okay? So you cannot judge the view namon dire. Hindi mapin, hindi action Ray sa inyo dagoro, wala. Pero actually ari na nakita na. Wait lang gid. Go ahead lang, no? May nakasabat na. Clue number 1. Ara na pin na siya? Napin? Napin na siya, Day? Alright, napin na siya. Okay. Sige. So, the rule here is, we'll just continue kung gusto nyo, sige. Pero we already have a correct answer. Actually, ang clue number 3, gani action Ray? Pwede tayong mapakita ang clue number 3? Action Marnie, ang clue number 3? Panakip, butas. Pala kung may sala ka, Oo, pwede mo na siyang, para madula ang sala. Takpan mo siya. Takpan mo siya. Pakita mo action Marnie, ang correct answer is a correction tape. Correction tape. Correction tape, that's it. Correction tape. So our winner, first winner for today,
we take note it already is Ma'am Cheleski de los Santos. Okay? Cheleski de los Santos. Amo gina totoo diyang nga ngalan? Cheleski kaya da. Cheleski. Congratulations to our first winner. Una pa lang na. 500 na. Ay, sigurado na. Sigurado na ang bakalis ano ginugay. Alright, sige. Okay. First pa lang na naton. Pero, Ma'am Cheleski de los Santos, basi may kilala ka da, i-share sa ilaton nga live para sila man makadaog. Yes, correct. correct. Pwede ka na magdaog sila, no? Ano pa ganyan? May mayor na diyo? Mayor, no? Kamatag ka premyo. Jocelyn Song Comedia. Sige, mayang aga. Good morning kay Kanyete Kurugo Bringkas. Ay, nakasabat sa galing kay Tiulihina. Oo. Si Sir Hil Javier, correction tape, daog ko action dyan. Hindi kami nakasabat una. No? Ginauna, dripin. Again, sa amon view. Okay? Aha. Dapat na share. Oo. Dapat na share, gid na Share share. gid. Maybe we could, ang first naton, kay it's a trial, pwede lang na siyang first naton, no, nga i-accept naton. For the next naton nga game, o sa next naton diri nga papakot, kung wala ka sharer badge, hindi accepted yung mga sabat. So, dapat na share mo, gid. Okay? Okay? Ang first naton diri, ang sa first winner, okay lang. Okay? Kay na miss out naton. Pero sa next naton nga game, naton guess, is dapat naka-share, gid. Okay? Sharer badge gid dapat. Kung wala ka naka-share again, hindi accepted ang imo nga sabat. Kung hindi accepted imo sabat, kanugon, bye-bye. So dapat share gid. So dapat naka-share gid, no? Again, ginaliwat naton, dapat naka-share gid. Kung wala naka-share, nga. Kung nga, kundi hindi ka intra. Okay, Wala 500. Cancel ang lakat ng panahon. Okay? Next, guess what's in the box number 2. Okay, pagwat na natin ang logo Action El Rey sa number 2. Sige Ano pa lang to? Ano pa lang to ng trial pa lang to, no? Pero let's go to guess what's inside the box number 2, mga ka-action. Ikaduha. Ikaduha. Ang logo, anay nga guess what's inside the box number 2. Kabalo ka gina-scrutinize din namon, i-check dapat. So, kung sa ibanda na, share na ko mga daan, kay Kanugon. Okay? Kay Kanugon sa aton nga inyo nga pag-intra, kung wala ka mo naka-share. Okay? Sige. Number 2. Clue number 1. Action morning. Clue number 1, ginagamit sa opisina o kon eskwelahan. Parehas man Japon sa Parehas man Japon, no? correction tape na nga clue number 1. Clue number 1. Pare-pareho lang ni mong Eraser hindi, Ay. stapler hindi. Ado kadamo. Kadamo na. Hoy, USB. Hindi. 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 Pero hindi ko tikitaon niya. Gani, sorry lang. Sorry lang. Pentel pen, hindi. Hindi. Charger hindi. Morning, hindi man morning, charot lang. Milin, good morning. Share and like hindi. Ball pen, wrong. USB hindi. Ball pen and pencils, budlabo ba? Folder, Bond paper, hindi. Oo. Aha. Chalk, hindi man chalk. Hindi. Staple chalk. hindi. Staple, hindi staple. Sige, ha, si Louie hindi amunin. staple. Aha. Dapat may share badge, ha? Kung nagsabat ka, hindi wala ka share badge, hindi siya accepted. Oo. Okay, Dapat dapat i-share, na share. anay, i-share nyo, I-share mo gid anay. anay aton nga live nga ini. Okay? Basi kung Chalk correct box, hindi. answer. Cutter, hindi. Pin hindi. Hindi. Sige lang. O, clue number 2. Man, Dapat naka-share badge, kaya kung wala ka share badge, hindi accepted, hindi na mo pag-i-honor. Hindi clip. O, clue number 2. Clue number 2, isa ka duso, duwa ka buho. Isa Ano ka naman? duso, duha ka buho. Action dyan, malagahin mo. Di ba, no? Isa ka duso, duha ka buho. Sige lang, continue lang. Kaya dapat may share badge, gid. Uy! I-share nyo kanugon. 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 Isa ka duso, duha ka buho. Sige ya, dyan. Ang akong di nga, sa bato. Ano sa bat yun? Basta, takto yung sa batan, kilala ko din.
Ga-PM siya galing wala sa intra sa live. Ay, PM send. Oo, PM sent. Isa ka duso, duha ka po. May nakasabat na nga insakto. Oh. May napin na. Sa gadget siguro, basta mga Ay. duso-duso. Sa gadget so. Kadasig siya pagambal. Kalasig siya, oh. No? Ang clue number 3 actually is, ano ka action already ang clue number 3? Ano ka clue number 3? Makabuslot sang papel. Na, basta mga buho, kag gusto tanay, sa gadget dato ng mga viewers, no? Dasigo, pila lang ka ano? Pila lang ka clue, second clue lang. Okay, we have already the winner, a sharer gid sa ato ni Facebook like kita mo. Bisan hindi siyang first action morning nga nagsabat. Gani, kanugod. Galing kay nag-share siya sa aton nga live, check tayo sabat. Oo, kanugod. Ang una nga nag-ano nga, wala sharer badge. Novi Valencia Sobaldo. Congratulations. Congratulations. Wala ka na sound? Wala sound. Ali, pakita. Tagalian Pakita, na. anay. Dapat naka-share, gid. Novi Valencia Sobaldo. Congratulations. Uy, 2 million na ton nga viewers. Dapat ang viewers ba? 2 million. Di ba, no? Ano gidya? Dapat yan naka-share, gid. Kaya kung wala ka naka-share sang live, hindi din namon mo honor. Kanugon. Hindi ka masin, hindi makitaan. Okay? So, dapat, ano, gid? So, dapat amo na na-share mo, gid. Oo. Yes, nakapina siya. Duwa pa lang, no? Okay lang kung ara visible ka ad if sida mo ka pamangkot, iyan si Ranto na sabat. Di ba mangkot sila kung visible sila ko, no? Sige, sabto na to na. Visible ka mo tanan Roxana Vier Matulak, visible, Adj FB visible, Sherry Diamante, Shakira Shaika, Shakira. So, tigan, yes. Di ba? Joel Taratara. Ay, ano pa siya? Puchi Delfin Fernandez. Share. Yes. Na, mga... Kitaon ka, Ma'am Chubs Ma. Pagaling kayo, wala ka pa sharer badge. So, dapat naka-share ka, gid. Lin Undang. Alright. Naka-share ka. Galing kay medyo late yung ano. Mary Chris Kasumpang. Dan share. Ano sino pa, gid? Kyla May Canillo. Visible. Yes, visible. Erica Destacamiento. Visible. Yes, very much. Nilo Visible. Tubang. Visible. Oh, visible. Ano pagid, Sir Hilavier? I-share pagid ya. Dapat i-share Oy, gid. kay wala ka share badge. So, Gani intra ka na kay ka share badge. Paano mag-share badge? I-share mo lang mama tong nga Facebook live sa imong wall. Amo na simple. Click share sa imong timeline o kung sa imong wall and then automatically magwa na ng imong share badge. Okay? Rona Sibigan, good AM, naka-share na. Mary Joy Basingan, hi! Naka-share naman. Yes. Matthew Garcia, naka-share naman. Visible. Aha. Okay, let's proceed. Number 3 naton nga entry or number 3 naton nga guess what's in the box. Let's proceed. Derecho. 500 pesos. Matindi. Sakalama. Oy, hindi na mo. What's in the box? Number 3. Clue number 1. Action morning. Clue number 1. Makita sa kilid sang opisina o kon balay kag sa ibabaw sang aparador. Ay, babaw sang iparador. Sino ni? Sino na si Mark? Sige, Makita sa sulod sang balay kag sa ibabaw sang aparador. Uy, 590 shares na today. Di ba? 1.8 na nga aton nga comments. I-refresh lang. Refresh. Okay? Sige. Ay, may kasabat na. Flower vase. Hindi. Tissue, tanom, hindi. Basurahan. Why ko Japon share badge? Hi. Kaya i-share lang, magwa lang na. Calendar, hindi. Picture frame, wrong. Hand sanitizer, wrong. Hindi. Cartoon or small box, wrong. Hindi. Hanger, clock, orasan, tanan, flower vase, wrong. Calendar. Calendar. Hindi. Mirror. Mirror. Amo ginagina Mirror. ko baan ko makita mo? Ano makita mo? Daw lang do. Let's Wall go. clock, wrong. Flower pot, Ay. wrong. Picture frame, wrong. Napin na. Ay, may nakapina. Napdasig sa inyo. Dasig sa iya, magsabat ba? May sharer badge pa sa dayon.
May sharer badge, perfect. Pero aton nga clue gani Action El Rey number Number 2 two, is anay. anong clue na to number 2 Action Marnie? Gapanitsit, gahuni, kag, gasabwa. Na, di ba? Katawag sang clue. Gapanit set mo no. Psst. Ah! Paano? Gawin ni. Psst. Ako na sa. Do may makita bala chicks gami no golpe. Psst. Ah! Tapos gasabwag. Wow. Sabwag May na. gagawa. O gasabwag. Gagawa. Tapos ang clue number 3. Hamot. Hamot. Pero allergy ni si ano? Sino? Si Barbie. Allergy si Barbie. Oh, allergy si Barbie. Ang nakasabat sa insakto is si Rugeline Rigida Adlong, an automatic spray. Okay. Bago na. No, ano na siya spray. Ay, sorry. Paano sa vlog? Ay, pasan pala sa vlog. Hindi lang sa kunsura. Sa dra subangan mo lang kamera lang oh. Diriwa. Ara lang oh, dri. Na. Amo Do na. effect mo lang sa akong day. Do effect. No, do effect. Ah, luwat din sa pa, sa pa. Besa imo. No. Congratulations kay Rugeline Rigida Adlong. Automatic Ay, spray. pinagsabat ang Katanda sa chicharon iya. niya ay. Isa pa ko ng Bali Matthew Garcia, siya nagiging madaog. Kabay pa. Abi binangkal pa gid. Iya, Shout out Jonathan, kay Buboy Cargador. Wala ko yan Kay iya nga. Buboy Cargador. Congratulations, uy! Damo pa. May next Merak pa pa. game, no? Yes. Damo pa ta. Tatlo pa lang ni. Tatlo May pa lang. nabilin pa. Okay? May tsansa pa. May chance pa. Our next game is very simple. It's guess the last 3 digit. Di ba may ara kami money ipakita? Arin. O tayo na yung pinaka last 3 digit. May money kami nga ipakita sa inyo, and then sa inyo dira nga kwarta nga ina, may ipapakot kami. May di ba sa babaw may ara seal number sa babaw. Diri. So, ang obraw ninyo is mapakot ka mo last 3 digit. Wala pa nakasugot, no? Last 3 digit mga ka-aksyon. 3 ang inyong pakton. Okay? Matag kami clue do kay dugaya, pero basi may makapakot na lang man bala. Oh, basi So mo good. na naman. Alam lang nga do mga may bolang kristal. Kung di ka di bolang kristal, do nagpahiwit. Ano naman? Hiwit na yung action Opo, dyan. nagpulo-paloy. Abla ka na papakot-pakot. Okay? Sige. Let's start. Action. Guess the last 3 digit money game. First. Pakita na yung money sa screen. Action na Marnie. Diriwa. Palayo-layo lang. Kay kitaon. Ara. Aha. Yes. Mary Joy Basingan, 143. Wrong. 216. Wrong. Aha. Oy. 541. Wrong. Enrique Subaylo, good day. 234. Wrong. 768 hindi. Hindi. Ganda ka mo range siya, no? Clue. 200 to 500. Ay, gabi naman ang clue action dyan. Hindi kitaon, basta pakot money. No? Dito money, dali action money. Ari. Oo. Ari siyang kwarta, oh. Ayos ako ng kwarta. Amo man ibatunon mo. No, pero hindi ka mag-expect nga kung amo ding last number mo na batunon. 135 hindi. Hindi kita ako kaya kapitan ko ding ano, no? Wailan da may manugid sa kilid ko di oh. Hindi, huwag lang tada. Action art 249, hindi, 490, 721, action dyan. 492 hindi. 212 hindi. 213 hindi. 321, hindi, gisulit mo lang 123. Kay. 213 hindi. Hindi. Gisuli. 425 hindi. Hindi. 383 hindi. Hindi. 768 hindi. Hindi. Action na liver, ano? Sa action na liver, galilili, di ba? Action na liver, hindi kitaon. Hindi kita ano na. Hindi kitaon. Next clue action Hindi, dyan. gaanda ka mo bala, ano, anay? Ario, ang pasunod yun na is JQ08, and then the last 3 digit. Up may 5 pa, tapos last 3 digit, ang mga pakton nyo. Gaanda ka mo next clue, from 200 to 400. 203, 279, hindi. 200 to 400. 384, hindi. 486, hindi. 872. 872. 431 hindi. 465 hindi. 204. May sabat na.
May nakakorek na Ara mo katanda na. sa iya. Oh, top fun. Ano na kita, fine. Dapat naka-share gid. Naka-share gid. Dapat share budget action dyan. Oo, may nagsabat. Ari may nagsabat, oh. Nga sharer gid. Nyara. I-check na niya, naibe kung ano ni ang Kung matabo. pasok. Miss, SM. Yeah, i-check na na. SM. Kay we have a winner for top fun man eh. Check na niya na. Oo, may top fun. May duwa man taka top fun karon nga winners. Yes. I-check na na. Check na na action SM. Nonski kung ano ang matabo. Basi, Miss. kami top fun na. And then, wala siya galing share badge, pero top fun siya. Ano na imo ya Dennis? It's 7,000 Jollibee delivery ay. Check tanay be. Kay Action, ano? Kay SM, non-ski, kung ano matabo. Sige lang, ato nagkatugro si Action, Oliver Pason. Kay may nakasabat, nga top fun, pero wala share badge. Gani. Ha? Hindi kayo may nakasabat nga share badge. Next, oo. Miyara man oo. Oo. Miss, may top fan nga nakasabat, galing kayo wala sa share badge. So, hindi siya pwede. Pero may ara gid naka-share. Ano talang verify talang. Ang naka-share gid. Ang top fan. Ano? Okay lang. Ang top fan okay lang. Okay. Kay automatic man siya, no? Sharer na siya nga daan. Okay. Okay Kay na. higher pag yan ang top fan. Okay. Gets ko na. Ang top fan is automatically, regardless if you are a sharer or not, automatically na siya kay top fan ka na imo na ginaya permi ka gid ga share sa among page. permi ka ga So comment. mas ga-exist si top fan compared sa sharer gid. permi ka Okay. comment. So meaning after viewing, we learned nga naga-share man sa gali kay top fan siya. Okay. Top fan badge kag sharer badge okay gid. Okay. So our winner sino to gani? Sino to? Gin pin mo. Nakapin. Si Rona Rigida Trava. Okay, our winner is Rona Rigida Trava. Trava. Okay. Yes, because ang top one is higher than the sharer badge. So automatically na siya, hindi na sa magwa ang share badge siya kay top fan na sa nadaan. Muna. Okay. Correct. Sige. Rona Rigida Trava, congratulations! Sharers. Ako may Kay plus top one. sharer ni siya, si Ma'am Rona Rigida Trava. may plus one siya, Permi oh. sa Gaview. Okay? Congratulations! Don't worry sa iban. Yara pa, Damo pa. Damo pa. Tumataginting na 500 pesos. Next. Okay, next. Be, tsakto? Ay, tsakto. Sakto. Okay, next gets the last 3 digit. Here mga ka-action, guess anong pinaka last 3 digit number of this particular money. Okay? Sige na, paktanay na, pakot ang makapakot. For 500 pesos. Good morning, Action John. Morning kay Papang. Ay, Papang, diskilig ko gina. 578, wrong. 235, wrong. 238, wrong. 345, wrong. Wow. So, money. Marn, balik ko na Marn. Okay. 345. Hindi. Glus. Hindi, guess na yung number. Last 3 digit man sa kitagyapon. 257, wrong. Hindi. Gaya na yung clue action dyan. Clue, 500 to 1,000. Wow! Poga. Gabi naman nga clue. Sige. 500 up. 984, wrong. 921 hindi. 921, hindi. 896, wrong. Wala ka share 213. badge kay Kai. Kaya wala pagkagway mo share badge, ha? Wala. 579, wrong. 321 hindi. 328 Visible ka, Ma'am hindi. Joel Aromas, pero wala ka share badge. Ma'am Nenita, gasabat ka, pero wala ka share badge. From Ma'am Jonah, 657, wrong. 457, wrong. 500 to 1,000 ang clue ni action dyan. Yes.
500 to 1. 737 wrong. 790. Ma'am J, feeling ka sa bat ka pero wala ka di sharer badge. Na, i-refresh ko ni Bla pagidako. Gani, refresh. Uy, 745 sharer na kita. Ay. 589, 701, hindi. 680, hindi. 544, hindi. Hindi. 977, hindi. 856, wrong. Clue, next. 60, next clue. Pasaka-saka Oh, unta. sakaan. 600 to 1,000. Muna nga saka, asyon dyan. Shin ang saka, bala, Shin. from 500 to 600. 600 to 1,000. Here is the money. Ari ang kwarta. 578, hindi. 688, hindi. 673, hindi. Kabalo ka, 789, kis hindi. ang lagpat, sobra pa tanda mo, no? So, kung malagpatan 918, mo yan. hindi. 578, hindi. 600 to 1,000. 957, hindi. Hindi. Sige, another pagid nga clue. Pila. Sa kaantay lanat. Pila? 800 to 1,000. O, 800 to 1,000. 800 to 1,000. 789, hindi. 3 lang ka. So, meaning hindi maglapa 1,000. Hindi, maglapaw. 999 Saudi Gold. Ano na? Nami ako sa 999 Saudi Gold. 911 wrong. Hindi. 752 wrong. 798 wrong. Again, 800 to 999. Ay. Oh. 800 to 999. Ako sa Oliver, gasabat ka na da. Hindi ka comment. Ako sa Oliver, gasabat ka na da. Sige, go, proceed. 910, hindi. 890, hindi. 895, hindi. 930, hindi. 834, visible ka Ma'am Jolibet Juaniza. 896, wrong. Hindi. 987, wrong. 759, hindi. Ay, hindi. Dumapudpud, natudlo ko na. Nakay. Ay, go lang, Ma'am Shoko. Go lang. Kasi Kaya ito ni. 946, hindi. Ang kilala ko, pinig ko comment. Hindi sa kon. Continue lang, dabe. 819, hindi. 890, hindi. Hindi. 987, hindi. Gaulubo ka na. 819, hindi. 913, hindi man. 821, 913, hindi. Visible ko, sir. Visible ka, Ged. Norlin de la Cruz. 968, 23, hindi. 939, hindi. 890, hindi. 765. Clue! Ganda ba sila clue? Clue. 850 to 999. 850 to 999. Kaya madugayan to. Kaya dapat pala. Tagtagid niya. O, Action Miles. Ready na? Ha? Si Section, anong ginabala mo, El Rey? O, Section El Rey bala. Aha! Damo-damo, na-share ko, wala agad batch. Magwala doon sa dugay-dugay. 830, hindi. Hindi. Ahay! Paano naman? Gain na clue action dyan. O, ganda ko maluwat clue para mas dasig. From Pila? 900 to 999. Oh, 900 to 999. Sige. Visible ka, Ma'am Sheila. 957, hindi. Ay, ala. Lapit na lang, Gid. Na lang. Dapat share nyo gid in public, ha? Share nyo ha. 989, wrong! 987, hindi. Hindi, talaga karoon na sa nila. 900 hasta 99. Aha. Kung kilala, ano pakot yun, man? Pakot na, be? May nakasabat na, pero hindi ka kapin. Hindi ka pin. May nakasabat na kuno. Section El Ring Bala. 929, wrong! 927, wrong! Nalilili ko, diba? Sibla may makasabat tao. Aris Basta nga pala sa tubang nakita ko. nilang imo nga. Gani. No? 989, wrong. Hindi. 952, wrong. Hindi. 967 wrong. 841 wrong. 989 956, wrong. hindi. 946 wrong. 988. Ay! Lapit na lang taning iban. Galing kaya ka. Ano sila? 930 wrong. Waki. Hala na? Wala may nakasabat? Ha? Sige lang. Comment Continue lang. Basi pa lang karon. Kabalo ka amon view ang ginabasihan. Oo, ang kay sa amon view dere. Amon technical booth ara dira nagalantaw gid gina isa-isa gina nila dira. Ginasunod na nila yung comments. Okay? 930 wrong. 981 wrong. 986 wrong.
980. Ay! Wrong. May ara, gagawa si mawala. Wala sa akon. Wala pa may nakapakot sa akon diyan. Kita nyo man comment. Yes, kita ginamon. Sir Gintapaw. 879. Clue naman ko no. Ma'am Nenita, bisa maklu kami. Wala ka pa share badge. Gagawa. Hi. Share anay, Paano share ni anay. man? Ay. O, sige, clue. From 920 to 980. Oh, 920 to 980. Ahay, 1041. Okay, 901 wrong, 930 wrong. Oh, sige. O, bantay action Ray kay matag to pinaka-close na clue. Pinaka-close na Pinaka-lapit nga clue. Within 930 to 950. Oh, plastar. O, isa-isahan nyo Oh. Wala ko na Japon, share. Ba't si kay reklamo sa Ano na kay man? 928 Stip Real man. 946 hindi. 947 hindi. Ala, Hindi. lapit-lapit na lang balay. Mga 969 hindi. 935 hindi. 941 hindi. Nagkano ka, ma'am? Nag-ano? Nagkano ka, ma'am? Ay, 929 hindi. 941 hindi. 942 hindi. 975. 942 hindi. Maawak. May nakasabat na? Nyara na. Feeling ko may nakasabat na go. Yes, we already have the Yes. winner. It's Rain Mai. It's 940. Diba? Kapoy ko dot ang Balimere Joy Basingan. Hi. 940 from Rain Mai. Congratulations. O, nagtsakto di o. Tsakto din sa bat sa ngakon nga ano ho. Tsakto makunutan isi kay galing kay wala siya sharer badge. Ahay. Sino di? Ah? Kabalo ka sa amon di view ang ginabasiyan no ni Action El Ray. Ha? Sige lang. Okay. Sige lang Damo pa ni. Nyara pa. Damo pa ni. 940. Aha, ano. Share sa... Gayas, miss, ang bala mo ni share gid sa public or sa ila wall. Kaya hindi na siya mag-view de kung wala nyo ginaano, kung wala kang share badge. Share sa public. Ang bako no ni ma'am, i-view ko no. Visible ka, ma'am Sarah Jane Bigasa, pero I think you have to share gid. O, Bea i-public, Cañete, no? o Dapat i-public i-public. Okay, let's proceed. Next. Sige lang. Okay, view lang ni Action El Ray. Our next category is you have to a trivia question. Okay, trivia question about Action Radyo Bacolod. Kung listener, viewers ka mo, nakabalo ka mo, you will know the answers. Yes. No? Especially kung avid listeners ka mo. Kag, naga-view ka mo dali sa among Facebook Live. No? Sige lang, mo gina may pampang. Kabalo ka ba? Sa pa ni next week? Stop next week, no? Taga Subong Sabado. nga, pati damo pa ni. Yes. Action Radio Bacolod Trivia Question number 1. Action Array, question number 1. On the screen. Are, ang question naton number 1 para sa aton nga mga viewers dira, ang pamangkot. Are, basahon ko kay nalipat ko sang pamangkot. Ara na. Number 1. Sino nga personnel sa Action Radio Bacolod ang nakasulod bilang isa sa mga finalist sa UP Gandingan Awards for Best Program Host kag Editor of the Year sang Globe Media Excellence Awards sa sulod sang duha ka tuig. Wow, 2 years straight. Diba? 2 years straight. Wow. Nakasulod. No, sino ni siya nga personnel ang nakasulod no sang Oy, may gasabat diri, Boy Doran, Reto Boy Doran. Complete name gid dapat Action. Yes. Action Ray ba si makita mo may nakasabat? Complete name. Fred Ay, Salanga. napin na. May napina. Bukatanda sa iya. Wow. Kabalugid sa, no? The correct answer is Action Rex Cantong. Our news and program director. Aladang sabat sa next nga slide, Sir El Ray, no? Action Rex Cantong is
amo na siya, no, ang nagdaog o kunabi finalist. Okay? Sa Globe Media Excellence Award. Ano yun yung mga kahanay ni Action Rex, ano ni Mike Enriquez. Wow. Di ba? Pero, no? na si Action Rex. Tapos, ang Globe Media Excellence Award for the Editor of the Year. Yes. Congratulations. Congratulations kay Julie Militado Patrimonio. Congratulations. Congratulations. Yes, visible ka mo, Ma'am Janice Bendoy. Sino pa gidi? Badayos. Yes, visible. Uy, question number 1 pa lang na. 500 ka na. Wow. May 500 ka na. Meron pa. Meron pa, no? Julie Militado Patrimonio, may 500 pesos ka na. Next question. Trivia question number 2. Our trivia question number 2, Action Marnie, ano gani? Sino ang writer sang drama nga Umbra? Dapat first name, last name. Yes, complete name dapat. Dead. Continue, Action Marnie. Go ahead. Sino si Renato Hipolito? Hindi. Visible ka, Mayor Inobinit. Ayaw naman yung pangalan. Rex Cantong, hindi. Adele. Visible ka, Jean Regidor. Sino ang writer sang drama nga Umbra? Complete name, ha? Brian Morden, hindi. Eric Magbanwa. Hindi. Sa drama. Hindi. Drama Fred Salanga, department. hindi. Sino? Jan Diaz. Jan Diaz, hindi. Wala pa ko kagilay drama da. Wala pa. Drama department. Drama department. Lito, ano ni Fred Salanga? Alex Campaniel, wrong. Felix Campaniel, Felix hindi. Campaniel, nagoro, wrong. Yari kira. Ano naman? Hindi ako. Boy Duran, hindi. Wilma Sugaton, hindi. Brian Morden, hindi. Eric Magbanwa, hindi. Good morning, Action Tiffany Boy, J. hindi. Wrong. Eden Aboso, hindi. Hindi. Wilma Sugaton, hindi man. Jonathan Himalaya, hindi. Hindi. Aha. Hindi. Ang bali sa nga mo, principal. Kapudlay ko na sa mga question niyo, Sir Lo. Clue, no? Clue, ano? Nagasugod sa letter E ang iya first name, nagasugod sa letter B ang iya nga last name. That's the clue. E kag B. Eden Aboso, hindi. Hindi. Ma'am Wilma, hindi. Hindi. E and B. E, And B. elephant. E ang first name, B B ang ang last name. Ay, may nakasabat. Galing kay sounds alike lang. I don't know if we will honor, no? Pero continue lang kita. Sa ibandera, oo. no? Continue lang. Hindi. Hindi ako. Ako ang ano nila yan. Ikiraw. Hindi. Hindi. Ano naman? Hindi. Elmer Bayan-Bayan? Hindi. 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 Eric Bayan-Bayan? Hindi. Eric Bayan. E kag B? Hindi. Aha. Eric Magbanwa? Hindi. No, lapit na tayo sa E kag B. Ay, lapit na lang sila. E ang first and then B ang ano? Last name. Ang name niya sini do lapit sa pangalan sa isa ka Reyna before sa Reyna Olympia. Bible, sa Bible. Lapit-lapit dira, no? Eric Bayan, hindi. Hindi. I mean, Ang May iya nga sounds last, alike. ang first name niya gid is do hango lapit sa isa ka ngalan sa isa ka Reyna or a queen in a Bible or princess, no? And then dapat share Share ka nyo, gid, Anay, no? share. Dapat i-share nyo gid. Kay Kanagun. Dapat share nyo gid. Okay? Share I nyo think kay Kanagun. may Miyara na napin. napin. Wow! May nakasabat. Congratulations. Kay Mary Joy Fuentebilla. Wow, congratulations. Katanda, no? Queen Esther. Di ba? Queen Esther. Esther Bell Batis. So, abong ba? Correct spelling bala? Correct spelling pa ba lang si Esther Bell Batis. Ang Umbra sa tumaka-aksyon, Action Marnie, naman isang Ano? fantasy drama. After sa action hotline nga programa, Umbra dayon. Ano ang nga gambal drama. sang Umbra? Ay. Diba? That's the answer. From 9:30 to 10 a.m. Si Esther Tita Bell. Esther Bell Batis. Batis. Ma'am Mary Joy Pontevilla, tumataginting. 500 500 pesos. Okay? Damo pa. Damo pa. Next question. Trivia question number 3. Question number 3. Alright.
Ang question number 3 naton, Action Marnie, go ahead. Question number 3, ano nga drama ang nagdaog sa KBP Golden Dove Awards? Na ano nga drama ang nakadaog sa KBP Ano nga Golden Dove drama? Awards? Aha. Kung ka pamati ka mo diri sa Action Radio, makasabat ka mo ni. Ano nga drama ang nakadaog sa KBP Golden Dove Dove Awards? Award. Aha. Hindi Umbra? Hindi. Hindi. Isa pa rin na Sir Garcia, sabat. Harana? Hindi. Hindi. Jack Balaan? Hindi. Aha. Hindi Jack Balaan? Uy! This is my life? Hindi. Hindi. Action El Rey, please monitor. Action BBB. Oy, may nakasabat na dayon. May napin na. Nakapin na dayon. Katanda. Kay Rochelle Congratulations. Rihida Adlong. Kapamatik. Ini siguro pwerte ability mo. Puwerte nga ability. Pwerte ability. No? Ang pwerte ability para sa tamang action is the correct answer. Rochelle Yes. Rihida Adlong. Kabalo ka mo, ang Jack Balaan, nakadaog ni siya, galing kay sa local, nga tingog kag Handurawan Awards. Local. Bilang best drama. Pero sa national gid ang Golden Dove Awards, ang nakadaog gid is ang pwerte. Nga. Ha? Ay, sala. Okay. Ano na? Okay. Wrong spelling. Okay. I-check na ton. Check lang. Sige lang. We will get first the correct answer Yes. from our technical, kung sino ginakakuha. Kabla ka mo gina-verify mo na namon, no? Oo. Ginasulit ginamon, ginapasaka ginamon, kaya gina-review liwat. So, hindi ka mo magproblema kung sino yung pinakauna nga nakasabat, inchakto. Amo ng pinaka-inchakto. Medyo may mga problema sa paminsaro. Okay, ano? sa pananawan, may problema sa pananawan. Wala ba nga dala nga superpowers? Why na dalang superpowers? Alright, sige pa. Pamugas-mugas ko ng iban. Kailan to sila live? Pamugas-mugas. Ara Sige, na. ano da? Tsakto man. Sa Japon. Sa Japon, ang miss. next. Gin-correct ya lang. Incorrect, yeah. Because ang iban nga spelling is puerte as spelled as Puerto. P-W-E-R. Oo. But actually, it's spelled as P-W-E-R-T-I. Sa man Japon nakachaktos ang correct spelling. Ano yun lang So, yung correct. Rochelle Rihida Adlong, congratulations. Congratulations. Puerte ability. 500. 500 pesos. Ang timbangan sa katarungan nakadaog na niya sa Dari Local, King of Kagandurawan Awards. Okay? This is my live local man. Next question, number 4. Kay Manog, alas 11 na. Number 4. Number 4. Basahon ko action dyan, ha? Okay, question number 4. Sino nga personnel sang Action Radio Bacolod ang nangin chairman sang KBP Negros Occidental Chapter? Okay, sino nga personnel sang Aksyon Radyo Bacolod Sino? ang naging chairman sang KBP Negros Occidental Chapter? Yes. Sino? Pakot, Sino? Eric Magbanwa, wrong. Hindi. Boy Duran, wrong. Hindi. Rex Cantong, wrong. Fred Salanga, Hindi. wrong. Aksyon Fred Salanga, wrong. Boy Duran, wrong. I like it. Okay, Action Fred Salanga, wrong. Fred Salanga, buda mo, Hindi. kita kakilala kay Action Gani, Fred Salanga. wala. Sa Action Jan, hindi nyo kilala. Ha? Di kilala action dyan, Diaz. Okay, Action Art, wrong. Complete name, please. Boy tayo po. Sino naman? Ging-combine niya si Action Art yung si Action Boy. Idi Raboso, wrong. Fred Salanga, Fred Salanga, hindi. wrong. Wilma Sugaton, wrong. Action Boy. Dapat ka-share, gid. Share ka mo, ano? Oy! Dapat naka-share, gid. Action El Rey. Oy! Public Wilma Sugat- yung share niyo, ha? Daniel. Nay! Ara na. Ay! May nakadaog na! Ara Katanda na. siyang magsabat. Si Tanda. Ma'am Jocelyn Song Song Comedia. Comedia. Isa lang Wow. ka-clue, no? Ang kapamamangkot. Nona Magbanwa. Nona Magbanwa is the chairman ng KBP Negros Occidental Chapter. Yes. Next slide, Sir El Rey. Dami kami the explanation. Miss Nona was elected way back 2019. She was re-elected last year, 2020. So, for 2 years straight already, Wow, chairman. she's serving as sa? chairman. Ang baga na nila, kuno for Ano? the next 10 years pa na kuno, Ay, dugay na pa. chairman sa KBP. Wow. Ano na kuno sa kalam ko namang, hindi ko dapat pwede magalinhalin. Ah. Kumbaga do ginlansangan, ano ko ginlansangan.
So the correct Oo, kuno, oo. So the correct answer is Nona Magbanwa. Magbanwa. Okay, pero kung ang ano yung is middle initial is Di Maala. No? May Yes. nagkasabat pag idami siya, Nona Di Maala Magbanwa. Okay, congratulations kay Ma'am Jocelyn Song Comedia. Comedia. 500 pesos. Bo 500 pesos. Congratulations. Oh, Okay, next. hala, may harap pa tagali, no? Yes, may ano, Ano pa ta? tagani? May wallet trade pa ta. Ang wallet trade ko, ang wallet mo. Kaya ang wallet mo ang i-raid ta. Action, Mars. Imo wallet ang i-raid ta. Kay Action Jan wallet. Sige, mapapakot anay. No? Papakton na sila Ay, anay. kadamol, oh. Damol. I'm not ready. Okay. Be, taon ta. Mhm. Oh, may mga picture, hindi ta napapakita. Ang bali Matthew kasi hindi ko na maguntat as tanga. Uy, ala, Ay, hindi na. Hindi, dili ko mabri, oh. Hindi na magbubukas sa mga picture, ha? Hindi magbubukas sa picture. Pakita ko picture. Stoy! Maluwi ka. Sige, hindi Okay. lang. Wala makuta na, ibig sa wallet ko, be? Ay, hindi na. Kay Okay. ibanan muna ni Karon. Sige. Oh, go ahead. Guess sa tanan nga mag-guess. Maisip pa na si Marnie, mes? Din ko ma. Or sige sila guess. Ah, Kamu sige. maisip sila ni... Ipakita na yung wallet. Kuno, muna ko ng wallet. Ay, pa mangkot sila. Damol wallet ya, ah. Damol, ah. Dako lang na iyang suludlan. Dako lang na iyang suludlan. Dako lang na iyang suludlan. Uy, ala. Diri. Maluik ang picture da. Oo. Okay. Hindi meron da sa piyak. Okay, maisip sila ko nanay. Pero pwede na ka makapakot. Go ahead, pakot na mga ka-action. Pila, meron ba da sa piyak? Dra. Sige, ay, ang picture ko. Ano yung picture? Maluwi ka sa picture, tago. Maluwi ka sa picture, tago, ha? Wala ka balong nga ginatag. Mga kakson, ano na, inogbayad na. Ano? Para klaruhay lang ta, no? Kung anong unod dra, inogbayad na. May nagasabat diri, 3,000, 3,800, 1,000 resibo. Kung action Dapat magdaog. Clue action. Wala ko kabalo kung pila ng unod. Paano ko katag clue man? Ha? Clue damol. Hindi kita kitaon. Ako lang di kitaon. Kagaisip. Okay. Ginaisip nila subong. Pwede ka mo kapakot. Ano lang, ang money lang ni ha? Paputang naman dyan. Paano lang gali ni nagbayad ni Samong galing kay timingan lang ang subong nga adlaw nga nag-abot, no? Kay lain ni tanay ang e-wallet trade, galing kay ang e-wallet trade hindi sa gusto. So ako ding na ano papari napkin papel. Matagtaklo? Ano? 10,000 and above. 10,000 and above. May baligya ko di wallet, ang balay Doc Pitalia, visit ka mo ko naman, Marshes Collection. 20 billion. Hindi. O may tag pa kami nga top fan, dugay ha. 10K and above ang iladring nga na isip. Sa Iloy ko da, nay, ano lang nga na inugbayad din na ha. Pero, sigado lang ka ha? 400K US da. Okay, ang clue. Pila? 5 digits. Wow! Well, 5 digits. Dapat exact, gid mes. Oo, exact yun dapat. Dapat exact or lapit-lapit. Exact dapat. Huwag ko Exact. kabalo. Mo niya, pakita ko si mo ang unod sa wallet mo nga wala mo na balaan. Ahay. Wala ko kabalo kung pila, no? Okay. Okay na? Okay, go ahead. May nagasabat. May sensilyo pa ha? May mga coins. 5 digits? Okay. Takto gini nung bayan na tanan. Hindi ka diya. Marnie, tawag si Marnie. Ano ito ni Marnie? Oo. Nasa. Correct na, Okay. correct. 10-3, hindi. Dala coins. Oo, dala coins, may coins. Ito ko rin maximum. 5 digits. From 10. Okay, 5 digits. From 10,000 to... From 10,000, ano na? Gasulod na ko? Okay. Okay. Sige. From 10,000 to 20,000. Wow, damo. Amo lang nasa galing. 10,000 to 20,000.
May sincere, wala lang Yung na mga sincere. coins, hindi ko maano. Papakita. Ha? 10K to pila, miss? Okay, nubuon ta pagid. Hindi mo ko 10K to 15,000. Wow. 10,000 to 15,000. Sige, pakot. Muna ka 10,517, wrong. Bossy. Ala na kayo share badge ka na. Wow. 10,560, wrong. Wow. 15,078, Hindi. wrong. 10K, wrong. 8,000 plus coins, hindi. Hindi. 11,200 plus coins, hindi. Hindi. May mga mga malumaro, oh. 10,385. Hindi. Okay. Sige, sige. 13,000 to 15,000. 13 to 15. May reklamo. So, pag-gut man ako, no? Subong pastor nga naka 1.5 na ko tani. Baw naka 1.5. Wow. Sige. Mas lapit nga clue. 14,000 to 15,000. Gani. Oo. Nano mo na. 14,000 to 15,000. 14,570. Dapat exact yun, no? Si Kay. Sky. 12,300. 14,000 to 15,000. Muga reklamo. Hindi kilala ko. May Ako kukuno na? ka panugid. Amo na unod. Nan. Asa? Sino ganit na nanay mo? Ay. Kaya mo ni kwarta yan na yan. 14,200. Serviceable ko. Okay. 14,560. May clue pag si Miss Nona sa biyak. 14,000 to 14,300. Lapit-lapit ihatag na na lang. namin sa inyong 500. Dali na. 14,000 to 14,300. Hindi makano. Hindi makita. Hindi 14,680, 14,500. Hala. 14,300. 18,560, 14,570, 14,380, 17K. Hindi ka din maglapaw. 14,000 to 14,300. 14,300 plus coin. Si Caitlyn lang? Hindi, yung track man daw, Dayday. Dayday, wala ka share. 14,290. 14,290 plus coins. Ang mamatay na. 14,250 plus coins. Clue sir. Ano naghani? 14,000 to 14,300. Amo nang clue. Amo na siya pinaka na ng clue. 14,500, wrong. Ay, Richard, sulit na Richard Dennis Aroma, 14 to 14,300 gani. Kundi igin paubusan na lang na Miss Nona kay manog BBB, no? 14,200 to 14,300. 14,289. 14,298. Hindi. 14,200. 13,600. 14,220. Pwede intra na dadalian na sa bat na. 14,250. 14,260. 14,298, hindi. Ala, Ala. lapit na lang ka mo. Kabalo yan. May nakasabat ko, no? Ha? 14,299, hindi. 14,282, hindi. Ala, lapit na lang. 14,000 to 14,300. Amo na kada mo. Kwarta ni action dyan. Ay! Ano gaya kada? 14,850, hindi. Para eksena ako, no? 14,350, 14,355, 14,298, 14,300. Aha. 450. Base may centavos. Wala centavos. Wala centavos. Oh, Mhm. clue. 14,295, 14,850. Wala centavos. Wala centavos. Wala centavos. 14,297. Hindi. Hindi. 14,273. Wala, 14,292, hindi. 14,293, hindi. Hala, may nakita. Nako. Hulton ta ang ano? Ultonta. Ta ang pin. Pin. Sige lang, comment lang ka mo. Ultonta. 14,533. Ay, may Oh, nakasabat yara na. na. Mariel Nacional. Nacional.
14,294. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Kate, nindot ayan ka na lang tani. 15. Isipon ta kasi nagkulang Ako na ya. gani, isipon ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14,200. 94. Sure na? Sure na ni. Okay. Kay naka-Cowens ang iban nga. Congratulations, Maria Nacional. Yours na ang 500 pesos. Your Wow. sabat is correct. 14,294. Correct. Okay. Oh, Okay, 14,294. Congratulations, Mariel Nacional. Yours na ang 500 pesos. Congratulations to all our Balik ko din. winners. Wow. Gani, Nay, kabalo ka pa dala. Nay, amo na ni Nay. Galanta Pero may pa. harap. May harap at top fun, di ba, Action Ray? Yes, duwa ka May harap bigod. magita duwa ka top fun winners nga ihatagan naton subong sang premyo. Yes. Sila ni ang mga ara sa aton ARB community nga Facebook group nga naga-like, naga-share constantly, Yes. nga naga-engage aton online page mga ka-action. Pautang ko no Hoy, si Doc Vitaliana, Doc Vitalia, baligya lang sa Marcy's collection mo. Kala daw bala. Wow. Okay. Our top fun winners. Sige na. Okay, pakita naton. Congratulations sa aton top fun winners nga Sanday. Go ahead, Action Marnie. Si Elisa Arellano Idanyo kag si Lina Because congratulations kamo, may 500 pesos man. Elisa Arellano Idanyo kag Lina Because 500 pesos each ipadala lang na sa inyo through Padala Palaw. Express, no? Sa tanan galing nga winners bala, makontak lang na sa inyo. Hulat ka mo ha, may makontak sa inyo. Oo. Basta man baka mo kamo nagdaog. Kung wala ka mo na contact, why ka mo nagdaog. Oo. Kung na-contact ka mo, reply ka mo dayon. Kaya para makapangayo number kag inyo dira nga real name kay kabalo ko iban hindi na mo yung name nila sa Facebook. Yes, oo. Kaya para mapadala sa inyong ang prize. 500 pesos each sa tanan nga winner. Hoy, may next Saturday week pa. pa, no? Oo. Next Saturday bantayan nyo, may new naman nga batch nga mapungko. Hindi na si Action Marnie, ha? Kayo 1K ang share nyo. Si Dale kay si Ann. Oo, Si Action sila. Dale kasi si Action Ann. Sa next Saturday, August 28. Oo, na, may pagitan ko si Action Miles nagpungko. Di mo? Diba? Di ba? Damo pagitan, hindi guro 1K ang share. Kasi 100K. Basta 100K ang shares, no? Congratulations! Mayong aga sa inyo tanan. Thank you for joining us this morning. Sa liwat kami inyong mga ka-aksyon. Subong aga ako si Action John and Action Marnie. we have here SM Nona and Action Miles Robles de Leon. Good morning! Thank you. This is Online Fun Games. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.